Welcome back mga kastudyo to another mukbang. For today's kainan mga kastudyo ay solo lang po akong kakain. At ang kakainin ko ngayon ay samyang carbonara flavor at saka chicken drumstick. At meron din ako ditong kimchi. Yan, naghanda din po ako dito ng gatas in case of emergency. In case of maanghangan ako sa samyang na carbonara flavor po. Ayan, pray po muna ako. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yan, itatabi ko muna to mga kastudyo. Yan. Dito tayo magsimula sa chicken drumstick. Wow. Kain tayo mga kastudyo. Sarap. Mainit pa po. Ito naman po. Isasaw na natin sa ketchup. Sarap nito. Dito tayo sa samyang mga kastudyo. Try ko to. Ayan na. Kayin sa nato. Uy! Yeah. Oops. Dami nito. Yan. Wait sa. Kain tayo. Manghang pala mga kastudyo. Lagyan ko ng kimchi. Sorry po.
Hindi po ako sure kung maubos ko to. Parang maanghang siya. Pero iba po yung anghang ng kuan. Times 2 at times 3. One big bite. Oh, ang anghang. Inom muna ako gatas. Hindi po malakas tolerance ko sa anghang, kaya po maanghang na sa akin itong carbonara ba. Yan, nagyan ko ng yan. Dikit-dikit siya. Inom muna ako. Ilagay ko to dito, be. Dito muna tayo. Grabe, pinagpapawisan ako. Fight! Ito muna tayo. Maliit na lang pala itong mga kastudyo. Diyan. Lagyan ko ng kimchi. Yung kimchi ko din po, manghang po siya konti. Cute.
Ang cute. Sarap to. Grabe, sobrang busog ko po mga kastudyo. Itong isa po, hindi ko na po siya kayang ubusin. 6 na drumstick lang po yung naubos ko. Shoutout po muna ako. Mega shoutout Ma'am Ridalia Bacos. Maraming salamat po sa pag-send ng star sa FB page namin. Maraming salamat ma'am. Shoutout Rebecca Gonzalez from Bacolod. Shoutout Kawamura. Remy Ye Alcontin from Zamboanga City. Shoutout Rubilin Tibalbag. Cody Malacura from Surigao City. Josephine Pracolius Mahumot Istafia. Shoutout Nix Nogales Colarina. Shoutout Lynn Lopez. And shoutout Roberto Flores from Sabah, Malaysia. Ayan na po lahat mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta po. Stay safe mga ka-studio. God bless. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!